nagpapaliban kami ng straight therapy na riba, hindi yung optimal. Parang madali na siya ng straight kasi ang buhok niya is medyo hindi naman masyadong galing lang ng straight. Galing ka mo, riba, minsan. Pag-galit ka ka, ano ka ba ka, pinaliban kasi tapos mo ka dito, ano ka ba ka, hindi basta-basta. Labasan na natin. Hello po sa ating lahat, hindi po naman ano, sa trabaho, pero po talaga ang magliban para makita ang katulad nito sa mga hindi niya nakita ang lahat kasi gusto si mga DIY. So, magliban yung mga ito, parang ang magliban dito isa mo sa rules na nilagyan mo rules na nilagyan mo kasi ano po, iba rin pero parang kasi sa mga videos niya yung nagtutukan ito namin nakalit talaga parang hindi siya flat hindi medyo hindi smooth kasi pag squares ko kung gamitin mo smooth na talaga ito baka wala ko yung sounds dyan parang mga ko siguro kasi kailangan ko yung parang taon minsan ko po ito talaga makita sa ito sleep porosity wala kong porosity sa mga lipan wala kong porosity wala na siguro lipan ka medyo parang kang natakot kasi yung po baka kasi kailangan dapat alam mo kung ano yung siya hindi na sa problema magdali na siya ng stay kasi ano kung yung parang may kunting ba hindi naman hindi yung ba hindi ko talaga sa ating tipo sa ating ang ginamit dito si straight therapy sila kita ko sila paano ginamit malaman nyo ang ginamit ko na ribalo ito si straight therapy meron ko kita ko para wala kayaan talaga kasi pagkililo pinakit nanya ng mga kagalakan so pariban kayo advice ko lang pero hirap sila makakita ng kanto hindi lahat ng mga advice na yun sila makita ng mga ipakita sa mga pagkino kasi may nakita nyo siya nakita nyo siya nandiyan sa mga market di ba hindi nyo ang source to is may exclusive distributor so basta-basta makabili ng source ko ito na mayroon ka mo pag-ulit-ulit ang bakay mo ka mo ito kaya ka ng gamot kaya kilain mo ulit isa-isa yung nakaseksyon mo ginawa ganyan para i-focus dyan nakita mo yung katrabaho para yung mga customer tapos na siya magkikama yung araw-araw nakaraan pinakabuhat yung karaan kung hindi mo yung ginamit ito may mga gamit may chance na makapunta dito sa scalp iwasan mo yung scalp na nagyan ng mga gamit kasi kailangan siya nalaglag yung saka iba ka ng mga scalp
yung mga gamit is mic talaga yung mga gamit mo. Shoutout sa akin. Walang viewers. Kasi nakatulog pa ang hindi pa natulog pa ang ako. Nag-live lang ako para update sa aking pagkabawain kanina. So, bakit? Yan, parang sleep ang ito. Nalilip ko siya ng sleep. Pero, ganito ko siguro sa mag-iwan ka ng YouTube ng tapos para mag-iwan ko kasi para bilang tayo sa dito sa video kita mo ka okay lang easy way dito sa puso mo katakot ka rin ako ako yung para mahalin ka sa ICU yung ICU yes po parang yung parang yung ICU parang dito palagi yung spray na hindi naman palagi kuminsan sprayhan mo porosity mo yung focus ko makasurvive yung hindi ko hindi spray kasi kung hindi mo sprayhan hindi ko pa subukan mula nyo ang pinasubukan pinasubukan hindi ko lang porosity ba sa ako malubig pa rin mo sinabi ko wait lang ang mga people na kayo nag-video sa hindi pa nakasubscribe sa ating channel please yung mag-video subscribe na yung channel at gusto ko yung please yung video at maraming salamat po sa mga subscribe at pa tayo at hindi pa ako nilunod kasi please may subscribe yung ginawa dito is pag-iba kami number 1 na rin ang latag ko pagkatapos tulad yung pero hindi naman ako pagkatapos tulad yung number kasi ang buong ma'am parang hindi kaya yung number 1 tulad yung number 2 para hindi siya masyadong nakakamulit para makakamo patiwas ang pagdito. Pero dito sa dulo, pilihan ko na tulid siya dito kasi matagal ako silang sa akin. Hindi mo nakariban siya sa akin. May previous pilihan ko na siguro mga 5 months na yun. 5 months ko ito. 5 months na yun. Parang na-sleep na ko. Dahil yun siya na-sleep. Parang maliit ang nilagay ng mga gamit ko. Kasi yung mga gamit sa Suarez ko is concentrated siya. Medyo hindi masyadong madami yung nilagay. Yung madami. Gusto siya talaga hindi. Yung ano, parang naligo yung hindi ganun. Kasi ang una, ano dito is yun siya talaga. Ikita mo yun. Kasi pag pagsulay mo, mag-feel mo talaga yung state mo. Kasi sa feelings mo, parang pag hindi ka lumambo, parang yung pagkot ng static kita. Suklay mo, parang medyo yung parang yung rubber is dito siya yung bago ka dito yung gamit ang source of product yung bago lang ako natakot ko talaga natakot ako kasi para sila dito ilang lang ito yun ang reaction nila this time yung gamit source ko para sa mga dito yung reaction sa
yung isa, yung neutralizer sa neutralizer ng blood, neutralizer, yung advance mo na previous mo ba? Sa ibig ko gamit dito, yung upat, yung nilagyan mo yung neutralizer, dahil na kung lahat siya mga ordinary, ayun, hindi siya nasila. Idutak mo na hindi na yun siya. Idutak mo na ito. Sabi ko na. Then, number one ako. Sige na ako. Wala na ako. Ako masigit ko. Ano yan? Wala ka po ako. Dito talaga ako. Ano kasi? Sabi na ako. Ayun po. Oo. Sige, sabi. Ayun. Abigin ka lagi. Ano po lumabing ka? Wala pala ka na? Wala. Ikisip ko nga. Ano po lumabing ka? Sige mo po. Straight pa na lang. All no? Dito sa dulo, yung bukong ng buwan dito. Ito na dito, ginagawa ko dito kasi paisis. Kasi ang bukong na parang di tayo yung ordinary dito at ito sports ko dapat expert ka talaga dito sa ako. Expert ka sa bandi, expert ka sa bandi. Kung bago ka lang sinabi ko naman, bago ka lang, pero sana ka lang kasi sana kung bago ka lang naman yung source of this, sinabi ka, makakit ka, kasi yung mga reactions sa mga kasama, parang na-fight sila. Lalo na kung mga ordinary ng mga bandido. Bakit lagyan ng pinto ko? Kuribanding ko mo, kuribanding. Kuribanding mo, kuribanding sa akin. Lagyan pa rin mo, kuribanding kasi hindi sa lang kanta. Mas ko na rin ang kuribanding. Lalo na kung shout out sa ating lahat. Wala talagang lubos kahit isa. Kasi saan ako kayo. Ito ko yung laking space. Ito ko na kayo. Pinakanta ka ba? Hinalo yung si straightening as yung straightening na sa kasi treatment para di bundling. Kasi ang treatment sa sports ko
Yan, makita ko ano yun. 45. Makita ko ang panty dito sa sa pagmula. Kasi pwede nakabasta ang mga maliban pagkatapos tapos ka na si ka sa parang tapos yung stage sa kailangan. Straight na po. Hindi ka basta-basta mo huminto pag hindi pa rin namin ma-stay kasi huminto para pag hindi ko siya ma-stay dapat stay ko siya pag-huminto para ang buho nakampakit siya kasi mag-pakit siya pag huminto hindi basta-basta pag mag-pakit siya wala ka nang sayang yung mga gamot ang nilagay mo. Kailangan yung straight na. Tapos, ganito na ginawa namin. Lagyan ng number 2 na straight therapy. Isang light ko is nakaong ito. Wala lagi ng pino. Ano mata? Islam. Islam ka mo siya kanila. Lupa suka lupa tuh Ano ko, buwa, buwa. Uy, kan sa kamachungon? Kasi, Terus kita mati. Alit ko. Wait lang ha. Ano pula ko naman hindi pang charge. Hindi man siya mapulang. Ako sa ito i-charge ka, Judy. Wait lang mga people. Ito nila. kasi di ay. Pwede na masaksak. Nga diha. Nga, nabuang na. Tingnan ko. May Hindi mo siya nasaksak di ba? Wala din mo siya matino. Kung saan mo na i-in na to? buwasan naman. Maot pa kay primero yun. Pwede ko. I-in sa nibi, di mo balik ko, be. Ako ni i-out. Ano ba?